Political analyst, nakikita po na political theater lamang daw ang ginagawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos na dumalo ito sa House Quad Committee. Kung na yan, kuha po tayo ng detalye pa dyan sa pag-uulat ni Bombo John Kikita ni political analyst Ronald Llamas na isang palabas lang ang pinapakita ni former president Rodrigo Roa Duterte, ito'y matapos humarap kamakailan sa pagdinig ng House Squad Committee kaugnay pa rin ng imbestigasyon tungkol sa extrajudicial killing o EJK ng dating administrasyong Duterte. Ayon kay Llamas, nakukulangan siya sa isinagawang hearing ng Kongreso sa dating pangulo kung saan niya ay hindi na iparinig ang tinig ng ilan pang mga pamilyang na biktima ng War on Drugs ni Duterte. Dagdag pa nito, sana raw ay nagpokus ang Quadcom sa mga nabiktima ni Duterte kung saan maaaring gamiting testimonya sa kanya dahil sa ganitong paraan niya ay tiyak na hindi makakapag-perform o magmumukhang mayabang ang dating Pangulo. Ang problema hindi ganong ka-coordinated, hindi ganong ka-strategize, hindi ganong kahanda yung Kongreso kahit ipagpalagay na natin na nilagay siya sa lugar kumpara sa Senado pero kulang sa coordination at saka sa focus. Buti na lang, nandun si Senator Lila de Lima, nandun si uh, Senator Trillanes, nandun si Chel Jokno, etc. Kaya medyo, at saka yung mga biktima ng mga EJK, ng Tokhang. So naka-offset naka, naka dun sa uh, strategy ni Digong na gawin itong political chatter para sa kanyang base at para sa uh, general public. No, kaya tama 'yung sabi mo, merong layunin si Digong na gamitin nito. At in a way na gamit niya until nung siya ay kinanto nila Senator Trillanes. Doon siya galit na galit. Naniniwala naman si Llamas na hindi naging maganda ang kahandaan ng Kongreso hinggil sa isinasagawang imbestigasyon ng Quad Committee. Dagdag pa ng dating presidential political adviser na gahanap na lang daw si Duterte ng masisisi kaugnay sa mga isyong kinaarap nito. Matatandaan sa ginawang pagdinig ng Quadcom, isiniwalat ni dating Senador Antonio Trillanes ang dalawang bilyong piso umano na natatanggap ng pamilyang Duterte sa mga drug lord. Inakusahan naman ni former President Rodrigo Roa Duterte ang Malacanang sa pag-sponsor dumano kay Trillanes para idinito. ito. Dapat yung Kongreso matuto dito sa nakaraan nilang hearing. Dapat wag sila kay kedyong kung saan saan. Wag sakyan yung kanyang political theater. Mag-focus sila don sa essential vulnerabilities ni digong at dagdagan yung testimony ng mga biktima. Para sa Bombo Network News, Bombojan Flores naguulat para sa number one and most trusted regional network in the country, Bombo Radio Philippines. Pastarajo. ¡Bombo!